What the F? Yan yung masasabi ninyo ngayon mga pare ko kay Call of Duty Mobile dahil sa bago niya na namang update at tingnan nyo naman yung storage use niya. 7.35 mga pare ko. Sobrang laki na niya pero hindi pa kompleto yung resources niyan in terms of skins and etc. Anyway, in this video, pag-uusapan natin nga yung bagong issue na naman sa Season 7 update kay Call of Duty Mobile kasi sure ako na mararanasan ninyo yan. Lalo na kung mabababa yung specs ang kunin nyo kagaya ng akin which is level entry po lang. Ngayon gagamitin natin yung tinatawag nating new method or config natin para maayos yung problema nyo dyan. So kung gusto nyo malaman yun guys, just keep watching dahil magsisimula na yung tutorial pagkatapos ng intro. Let's go! So yun na nga mga pare ko, bago tayo magsimula, gusto mo nang linawin mga pare ko kasi marami pa rin nagre-request sa akin ng kung ano-anong mga pinapagawa sa aking script. Unang-una mga pare ko, hindi ako full-time content creator nung dalawang game na ina-upload natin sa channel which is yung COD Mobile at saka syempre yung ating Mobile Legends na script. So gumagawa lang ako ng script about sa graphics quality enhancement or kaya optimization based sa need or pinakailangan ninyo. As in, ginagawa ko yun for my personal purposes only. Pero dahil marami nagre-request, syempre, obligado akong gawin yun kasi syempre gusto ninyo, makakatulong naman sa inyo yun. At pasok yun sa Android tips and tricks tutorial na tinuturo ko dito mismo sa channel. Kaya yung mga nagre-request sa akin yun ng mga illegal, etc. Hindi po ako marunong gumawa nun. At kung marunong man ako nung gusto ninyong pagawa sa akin, hindi ko gagawin kasi illegal nga yun. So, hindi ko naman gustong sirain yung community ng game na to. Kaya guys, please respect doon sa mga sinasabi ko na lagi araw-araw sa mga video na ginagawa natin in terms of scripting. Yes, ako yung gumagawa 100% sa akin. Ako talaga, pero hindi ako gumagawa ng mga illegal. So, keep it mind guys, okay? Para hindi kayo laging mag-comment dyan na kung ano-ano. Anyway, ngayon, para sa mga bago, okay, napaliwanag ko na. Yes guys, script yung gagamitin natin para dito mismo sa pagpipix sa Season 7 hang and FPS drop issues na nararanasan ninyo marahil. So, yeah. So, yung bago natin config guys, ang link is nasa description. So, ipapakita ko lang, okay? So, ito yung bagong update natin. Mainit-init pa, kakatapos ko lang nito kaninang umaga nung pagka-update ko ng 32-bit na content natin kanina umaga. So kung hindi nyo pa napapanood yun guys, panoodin ninyo. And speaking of that guys, andito yung links natin, no? Yan, kailangan nyo lang i-download. Meron siyang MediaFire Link, meron din siyang GDrive Link. Tingnan nyo na lang sa description. So nandito na rin yung description ng mismong update version natin ng script and syempre yung features niya. Okay, nandyan na. Pati yung mga supported version like 32-bit and 64-bit, nandyan na rin. So hindi na kayo kailangan magtanong pa sa comment section na Kaparekoy, supported ba dito? Supported ba yan? Hindi na, okay? So, nandyan na lahat. Anyway, pagkatapos nun mga parekoy, ngayon nakita ninyo yung description, ngayon mag-proceed tayo sa phase 1 which is yung pagda-download ng file and kapag na-download na ninyo, proceed tayo sa phase 2. Sa phase 2 mga parekoy, kinakailangan nyo lang i-open yung 𝗟𝗡𝗡𝗪𝗓. So, kung wala pa kayo nito guys, i-download nyo lang mismo dyan sa ating Google Play Store, just search 𝗟𝗡𝗪𝗓. So pagkatapos nyo na ma-install to, open nyo lang and then hanapin nyo muna guys yung tinatawag na Android folder dahil hahanapin natin dito yung old files or kung meron kayong ginamit na mga old files na nakaraan natin video o kaya doon sa mga ibang YouTube channel, kinakailangan nyo guys na i-delete muna yon. So ngayon punta tayo sa Android folder, hanapin nyo yung hanapin nyo na yung data folder and then dito sa data folder hanapin nyo lang yung com.garena.game.codm which is nasa bandang G kasi alphabetical siya. Click nyo lang siya and then click nyo yung files. Sa files guys, all you need to do na kinakailangan nyo lang i-delete is itong mga script na to. Okay? Wala na kayong kinakailangan. Kasi nung dati kailangan nyo pang i-delete yung diba, yung IL2CPP at saka yung config, hindi nyo na kinakailangan gawin dito. Ito lang mismo mga script na to para hindi na siya mag-download ng 300 MB+. So kailangan nyo lang i-click yun, then just click the delete icon, then kapag katapos yun na i-delete, proceed tayo sa phase 3 which is yung pag-apply mismo ng config natin. So paano naman siya gawin? Hanapin natin siya sa Android folder which is doon nyo naman siya makikita kapag dinownloadin nyo. And then kapag ka-click nyo na, hahanapin nyo lang dito guys yung file name na Codm S7 Optimization Update
update by parekoystvtips or by Parekoy. So ayun yung pinaka file name mismo ng file natin, kasi yung iba marami nagtatanong na mali daw yung file name or iba daw yung pangalan na lumalabas, means mali yung na-download niyo. Kasi medyo tricky kasi yung pagda-download ng file natin, kaya kung hindi nyo pa talaga alam kung paano i-download, must watch mga kaparekoy yung link dyan sa description kung paano siya i-download, kasi lalo na kung bago lang kayo sa channel, mahihirapan talaga kayo. Anyway, ito na mismo yung file name natin or yung mismong file na na-download niyo, yan mismo. So kailangan nyo lang gawin is i-click lang yung view, and then sa view, click nyo lang din tong folder na to, yan. Then dito sa loob mga kaparekoy, ito na mismong config, yung config or lahat ng folder na yan. So yan yung pinakakailangan nyo makita. Kapag iba yan, ibig sabihin mali yung na-download niyo. Hindi, joke lang. So yun na yan mismo guys, protective yan ng zip file. Anyway, so kapag nandito kayo sa loob at nakita na ninyo itong mga file na to, all you need to do is just click yung pinaka-icon yan para ma-select siya ng green. Okay, click nyo lang yan, and then kapag na highlighted na siya ng green, all you need to do is just click the middle and click nyo lang ulit yung copy. Then dito, punta tayo sa device memory, hanapin niyo yung Android folder, hanapin nyo yung data folder, and hanapin nyo ulit yung com.garena.game.codm, which is nasa G kasi nga alphabetical. Click nyo lang siya, and then click nyo lang yung files. Sa files Marikoy, all you need to do is just click the face icon sa taas, yan. And then dito may makikita kayo ditong replace notice. Just click lang yung apply to all files and click nyo lang yung replace. Then pagkatapos yan, mag-auto populate na siya para doon sa mga files na inexisting, and syempre yung mga bagong script na ilalagay natin. And then kapag katapos yan mga kaparekoy, okay na, ready to play na yung mismong CODM natin kapag katapos i-apply. Pero syempre bago tayo mag-apply, lagi nyo gawin yung restart method na tinuturo ko, which is yung phase 4, always restart or must restart your device bago nyo gamitin or maglaro kayo ng COD mobile pagkatapos yung ilagay yung mismong config. And then ako gagawin ko na yung pagre-restart para baka sabihin nyo kasi hindi ko ginagawa. So i-restart ko na yung phone ko dito, and then ipapakita ko na lang yung sample gameplay mismo doon sa next clip. Let's go. So mga kaparekoy, kaka-open ko lang, kakatapos ko lang i-restart yung phone ko. And para sa mga nagtatanong ng brand ng phone ko, Realme 5 364GB yung variant niya. Yan, so alam nyo na sobrang baba talaga ng specs. Anyway, ito yung update version ng una nating script, which is ito na supported sa Season 6 and Season 7. So mas naging effective sa inyo or mas naging smooth yung performance sa inyo nun kaysa dito, mas use or mas reuse that script mga kaparekoy, no? Kasi syempre pag ako nag-config kasi syempre meron tayong mga binabago dyan, and maaring doon sa mga update or optimization update ko, merong mga phone na hindi masyadong maging support or maging supported yung ating bagong script. Pwede nyo naman gamitin yung old natin, which is yun nga nasabi ko kanina, na kung iyon ay mas supported sa inyo kaysa dito or mas maganda yung performance ng gameplay ninyo kaysa dito sa script natin ngayon, mas use that script mga kaparekoy. Ayun yung pinaka-suggestion ko. Anyway, look at that graphics guys, look at that smoothness. Nakikita nyo naman guys, diba? Hindi bumababa yung kanyang FPS. Siguro yung aking Realme 5 ay tumatakbo sa 57 FPS or minsan nagsi-60. Depende yan sa chipset natin mga parekoy. And nandun din yung mismong description ng script natin sa description. So hindi na kayo malilito, may guide na tayo doon para malaman ninyo kung ano nga ba yung i-insert yung script sa Call of Duty Mobile ninyo. And syempre, ang mga madalas sa tanong, supported nga ba sa MP and BR? Ang sagot, yes. Supported sa lahat ng mode. Depende na lang kung kaya ng phone ninyo yung laro. Anyway guys, ito ko natatapusin yung video, and kung nagustuhan nyo itong video na to, huwag nyo naman kalimutan i-hit yung like button. Kasi napaliwanag ko na naman yung kinakailangan ninyong malaman about sa script, kung paano siya i-set up, ano mga ba yung effects niya, showing sila mas example, and mas do lagi guys yung pagre-restart kasi napakahalaga at importante noon pagkatapos yung ilagay yung script. Ayun lagi yung reminders ko sa inyo. Anyway, dito na magpapaalam. This is your boy, Kaparekoystvtips. Peace out. Let's go.